Hello everyone! Ngayon, mag-grill tayo ng pork meat. So, ito na yung minamarinate ko. 24 hours ko siyang minamarinate. Tingnan nyo, parang ano siya, yung bata siyang baboy. Makikita nyo kasi manipis yung skin niya. Actually, pinaplano ko ito na adobohin, pero nag-change yung mind ko, why not try na i-grill. So, sabayan natin ng potato at saka lagyan din natin ng pepper mamaya. At saka ito na pala yung skin ng potato, yung pinipil out ko. So, lulutuin din natin to ng separate. So, ito transfer na natin. Ito na, tapos lagyan nyo ng sauce na pinang-marinate nyo ng yung pork. Pinipreheat ko na pala siya, so ilagay natin sa center. Ayan, nalagay na natin. Tapos, yeah. 220. Ayan, antayin na lang natin na maluto. Tapos, mamaya baliktarin naman natin. Nagbo-boil na siya. At nagbabrown na din siya. Pero mamaya pa natin baliktarin. Now, baliktarin na natin. Crumpir. Potato. Tapos ko nang mabaliktad, lagyan natin ng sauce, yung pinamarinate. Para masarap siya. Mag-soak talaga siya. Yung pagbaliktad ko pala kanina, after ng 20 minutes from the time we put in, i-grill pa natin mga 15 to 20 minutes yata. Then, hahain na natin mamaya pagluto na. Ilagay na din pala natin ang pepper. Ito. So, yun na. I-try natin, i-check. Malapit na siya, but kunti na lang. I-check natin ang ating grill. Yan, lumalabas na yung oil niya. Malapit na din siyang maluto. Konti na lang. After 45 minutes, ito na yung resulta. So, luto na siya. Pwede na nating ihain. Ito na siya guys, luto na. Gusto ko kasing crispy. Ito na guys, yung grilled natin. At saka yung potato, may juice na rin tayo, may beer para sa asawa ko, yan. So, syempre, may sausawan din, hindi yan pag walang sausawan, kasi gusto ng asawa ko always may sausawan. Kahit hindi na kailangan ng sausawan, gusto rin niya. So, yun, rice na lang inaantay natin, at ready na ang lunch natin. So, thank you for watching, guys. Bye!